Beshies! It's Donna and welcome back to my channel. For today's vlog ay gagawa naman tayo ng mango graham cake. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Hinog na mangga, graham crackers, all-purpose cream, at ang huling ingredient na kailangan natin is yung condensed milk. Pero since naka-quarantine tayo ngayon at nagkakaubusan ng stock sa mga groceries, yung condensed milk na nabili ko, meron na siyang kasamang cream at keso na pwedeng gamitin sa paggawa ng mango graham cake. Ibuhos lahat ng condensed milk sa isang malaking lalagyan. Kapag nalagay na lahat ng condensed milk, ang next na ilalagay ay yung all-purpose cream. Ito na yung pinaghalo-halo natin condensed milk at all-purpose cream. Paghahalu-haluin lang natin lahat ng condensed milk at all-purpose cream na nilagay natin. Kung wala kayong electric mixer, pwede naman kayong gumamit ng kutsara or pwede kayong gumamit ng sandok para mapaghalo-halo yung mga ingredients. Kakad ka rin naman natin yung manggang hinog. Simulan na natin gawin yung graham cake natin. Una nating ilalagay yung condensed milk at yung all-purpose cream na pinaghalo natin kanina. Sunod nating ilalagay yung graham crackers.
Kapag tapos nang ilagay yung graham crackers, ang next na ilalagay natin is yung mangga. Kapag na-spread na yung mangga, lagyan ulit natin to ng pinaghalong condensed milk at all-purpose cream. Tapos, uulitin lang natin yung procedure na yon hanggang sa mapuno nyo na yung lalagyan nyo or hanggang sa ma-achieve nyo na yung kapal or yung layer ng mango graham cake na gusto nyo. Kapag tapos na natin gawin yung layer ng mango graham, yung pinakaibabaw, lalagyan natin to nung kinadkad na mangga. Pagkatapos ilagay yung kinadkad na mangga, lalagyan naman natin to ng dinurog na graham crackers.
Wala kasi kaming nabili na durog na graham crackers, kaya yung ginawa namin, dinurog lang namin tas gumamit kami ng strainer para hindi humalo yung mga buo-buo pang crackers. Pagkatapos ay ilagay na sa chiller at pwede na tong iserve after 2 to 3 hours. Ayan, tapos na natin gawin yung mango graham cake natin mga beshies. Sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon, and if you did, please click the like button and the subscribe button at wag na wag niyong kakalimutan si bell button notification below para naman maging updated ka sa mga next cooking videos na i-upload ko. Thank you for watching mga beshies. Again, my name is Donna and see you on my next vlog. Bye!